Welcome to Imee's Kitchen! Bago po ako mag-bake sa araw na ito, ay nais ko pong ipakita sa inyo na dito sa aming lugar ay madalas mag-uulan. Ayan po't nakikita nyo na ang langit ay medyo gray at ang aking mga hanging shells ay hindi natitinag. Ang ibe-bake ko po sa araw na ito ay apple cake. Ito po ang mga ingredients. After na mabuhaghag ang harina, ay isunod naman ang baking powder. Isunod naman ang mga itlog. Ang vegetable oil at ang gatas. Mix together. Simulang talupan ang mga mansanas. Sa reseping ito, gumamit ako ng 3 berdeng mansanas. Tanggalin ang mga buto at matitigas na parte ng mansanas. Pahiran ng konting butter ang cake pan. Pagkatapos ay lagyan ito ng kaunting harina upang hindi dumikit ang mixture. Matapos na mailagay ang mixture sa cake pan, ay dahan-dahan na ibahagi sa ibabaw ng mixture ang mga mansanas na hiniwang pa kwadrado. Matapos na mailagay ang cake pan sa oven, ay ihanda naman ang mga ingredients for frosting.
After 30 minutes, kunin ang cake pan at ilagay ang mixture sa ibabaw. I-spread na mabuti ang mixture sa ibabaw ng cake at ilagay na muli sa oven. And it's done!